Asa yung loud horn? Ito ba? Loud horn ba to? Parang maliit. Hindi po yung sabi niya. Sorry, di daw po alam ni Papa kung loud horn to. Malaki rin. Kala ko yung ano, yung parang trotot. Yung parang suso. Kala ko yun. Okay. Minsan nawawala ang kusina niya. Maluwag. Okay. Gagawa muna tayo ng diagram mga boy, no? Para hindi kayo malito. Mas maganda may diagram tayo bago tayo gumawa. So drawing muna tayo ng battery. Yan. Drawing tayo ng battery. Drawing tayo ng stock horn. Para hindi lang kayo malito, no? Tapos drawing tayo ng relay. Ito yung loud horn natin. So lahat ng busina meron yan dalawang kabitan ng wire. Ayan. Ito rin yung stock, may kabitan rin yan, dalawa. Ito mga boy, ito yung relay, meron yung nakasulat na number 85, number 86, tapos dito sa baba number 30, tapos dito sa taas ay 87, tapos ito sa baba 87A, wala na to, sa gitna pala, X na yan, wala na yan. Ngayon gagawin natin mga boy, itong dalawang ano na to, walang polarity to, kahit anong dyan sa dalawa pwede nyo pagkabitin. Pagsamahin nyo lang. Tapos itong dalawa pagsamahin nyo rin. Tapos ito mga boy, kahit alin dyan sa dalawa na yan, mamili lang kayo. Ikabit nyo rito sa, halimbawa ito napili nyo sa baba, ikakabit nyo lang yan rito sa number 87. Yan. Tapos yung hindi nyo napili, magiging ground na yon. Yan. Mapupunta yan dito sa ground. Yan. Yung hindi nyo napili. Basic lang naman to mga boy, no? Tapos ito number 30, number 30, papunta yan ng ano mga boy, papunta yan ng positive. Senior cut ko na. Ito yung positive, bago dumating yan may fuse yan. Yan, malinaw naman siguro mga boy. Tapos ito mga boy, stock na horn, stock horn, para hindi kayo malito. Stock horn. Ito yung loud horn. Loud horn. Napakadali lang nito mga boy, no? Kahit kayo kaya nyo. Etong stock horn mga boy, tatanggalin nyo na tong stock horn sa pinagkakapitan niya. Ngayon yung dalawang wire na maiiwan doon, ikakabit nyo kahit alin dyan sa dalawa na yan, kahit alin dito sa 85, 86, walang polarity, magsawa kayo. Ayan. Ayan, nilagay ko sa 85 to. Yung isa naman ilagay natin sa 86. So ganun lang kadali. So aralin nyo munang mabuti mga boy, no? Napakadali lang, may diagram na. Bago kayo gumawa, may diagram dapat. Kung hindi nyo kabisado yung wiring.
Ako kahit kabisado ko, gumagawa talaga ako ng diagram para hindi ako magkamali.